Philippine she's currently the secretary of the Philippine College of Physicians and representing the Action for Smoking and Health. She'll be moderating our press conference for this morning. So I'll turn over the mic over to her now. Thank you, Carla. And good morning to everyone. So this is now the start of a new week. And after the election, of course, we all have to go back to whatever we are working for. And for today, this is actually a reminder only to most of our still current na set of legislators, both in the House of Representatives and in the Senate. Remember that the 17th Congress, yung mga members of the 17th Congress are still currently on the job, and they will the new set of legislators will come in only in July of this year. So today we are going to talk about the increase in tobacco tax. We are hoping that this new law will be able to help prevent the rising prevalence of smoking in the country, and also will help save the lives of Filipinos, so that in the end, we will not be worrying too much with expenses. Secondly, this is also the increase in the tobacco tax that we are pushing for is actually to help fund the universal health care. So again, the two objectives will be, number one, for health, to save the lives of Filipinos, and secondary will be the funding of universal health care. So today we are very fortunate that we have four speakers here with us in the panel. Of course, headed by one of our champion for tobacco tax here in the Senate, Senator Gatchalian. So may we hear the opening statement from our champion, Senator Gatchalian. Morning, Doc. I'll start off with a small story. Every year po nag-annual check-up po ako eh. And this year, pagkatapos ng annual check-up, pumunta pa ako sa doctor ko. At sabi ko, Doc, kumusta yung health natin? Sabi niya, Senator, I have good news for you. Tapos ko tinignan lahat ng test mo, yung katawan mo at health mo parang 25 years old. 25. Wow. Kahit na 45 years old ka na, 25 years old. Sabi ko, Doc, bakit hindi 18? Sabi niya, hindi naman pwedeng 18, di ba? And sabi ko, Doc, so what do you attribute this good health? Well, sabi niya, nakita ko yung routine mo, you exercise properly, you exercise regularly, you eat properly, and wala kang bisyo. No? You don't smoke, you don't have anything that will affect your health. Naisip-isip ko dahil pag umiikot ako sa Valenzuela, and sad to say, until now, marami pa rin ako nakikitang mga kabataan na napapasok sa paninigarilyo. At nalulungkot ako dahil kung tuloy-tuloy sila maninigarilyo, hindi sila aabot sa ganitong klaseng kalusugan na masasabi nilang magiging produktibo sila at makakatulong sila sa ating bayan. In fact, nung tinitignan ko po itong mga research at statistics na binigay sa akin, at isa sa hindi ko makalimutang statistika, yung binigay ni Dr. Danz, na taon-taon ang ginagastos natin para magpagamot ng mga may cancer, lung cancer at iba pang sakit na konektado sa sisigarilyo ay almost 210 billion. And then ang nakukolekta lang natin from sin tax is about 115 billion.
So ibig sabihin, dehado pa ang ating pamahalaan. No? Lugi pa tayo. Dahil nagpapagamot ho tayo, pero inakukuha natin sa sin tax, halos kalahati lang ng ginagastos natin sa pagpapagamot. Kaya kanina nabanggit ho ni Doc kanina na dapat ho natin putulin, break the vicious cycle. At itong proposal natin na taasan in sin tax ay isang paraan para mahinto yung tinatawag nating vicious cycle. Para mas konting papasok sa paninigarilyo at yung mga maninigarilyo pakonti ng pakonti. I say this from a governance standpoint, no? Dahil alam niyo napakahirap kumita ng pera, no? Taas tayo ng taxes, pero pumupunta naman sa mga sakit na pwede naman natin maiwasan, no? At tayo rin bilang mga taxpayers ang mga nahihirapan dahil tayo ang kinakaltasan pag nagbabayad tayo every April, no, sa ating income tax. So this is one bill na para maputol natin itong vicious cycle. At itong nalalabi na 8 session days, no, we have 9 session days na naiiwan, is actually the best opportunity to pass this bill. Bakit kamo? Una-una, ang DOH sumusuporta dito sa batas na ito openly, no? Ang DOF sumusuporta dito sa batas na ito. Ang lower house nakapasa na, no? Although hindi 'yun yung gusto nating rate, pero at least tapos na yung lower house. Ngayon dito sa Senado, meron 3 bills na final ang ating mga senador, si Senator Manny Pacquiao, ako ho, nag-file rin ako ng sariling version ko, at si Senator JV Arcito. So, kumbaga, nasa final point na tayo nasa landing na ho ng eroplano. At we really need to employ the support of everyone, itong Syntax Coalition, na puntahan at hingan ng suporta yung ating mga mambabatas. Kayang-kaya pa ho with 9 session days. Kung overtime ho to, kayang-kaya mapasa ho to. At ang kailangan lang ho natin ay kailangan ho natin ay makausap yung ating mga paboritong senador para mahingan yung kanilang mga suporta. But gagawin ko rin yung aking responsibilidad na kulitin, kalampagin at kausapin po yung ating mga mambabatas. At finally, alam niyo ho, ang buong mundo papunta na ho talaga sa pagpapababa, no, yung pagpasok ng mga kanilang mga kababayan sa pagsisigarilyo, no? The whole world is going into how to stop smoking. In fact, I read this very interesting article sa Hawaii po. Tinaasan ho nila yung edad na legally pwede kang bumili ng yosi o ng sigarilyo to 100 years old. Walang biro. They filed a bill in Hawaii. Alam mo, federal sila So meron silang proposal na itaas. Pwede ka lang bumili ng sigarilyo kung 100 years old ka na. Of course, hindi papasaho yan, no? But it's a statement, no, that in Hawaii, gusto na rin na ho nila maputol itong vicious cycle. Kaya siguro sa susunod, mapag-aralan rin ho natin na itaas po yung age, minimum age na pagbili ho ng sigarilyo dito sa ating bansa. At kasama niyo po ako doon sa pag-aaral na yon, sa pagtataas po ng edad na pwede pong bumili ng sigarilyo sa ating bansa. So, thank you very much to the coalition and of course to all the stakeholders. Maraming salamat po. Okay. Thank you, Senator Gatchalian. Muntik ko na ho kayo matawag na doktor Siyempre, ang susunod ho magbibigay ng kanyang paunang salita ay walang iba kung hindi ang ating Undersecretary of Health na si Yusek Eric Domingo. Maraming salamat po. Magandang umaga po. Si Secretary Dupu ko po kasi ngayon ay nasa World Health Assembly, no, sa Geneva. At ako po yung naatasan na OIC ng Department of Health. Unang-una, nagpapasalamat po ang Department of Health kay Senator Gatchalian, ang aming matinding kakape na salamat natin kontra tobacco. Palakpakan po natin. Talagang alam po namin 9 days na lamang, pero on the first day, ito po ang una talaga niyang ginawa. Dahil napakalaking bagay po. Noong pong 2012, ang Pilipinas po nagtayo tayo ng kauna-unahang batas po na magtaas ng buwis sa tabako. At tiningnan po tayo at hinangaan tayo ng buong mundo.
naging best practice po tayo. Kasi napababa po talaga natin ang paninigarilyo, lalo na sa kabataan at sa mahihirap. Tapos yung pera po na kinita natin, nagamit po natin yan pagbabaganda ng mga ospital, ng mga clinic, na-enroll po natin ng mga senior citizen at saka mga indigent sa PhilHealth. At talaga pong ang buong mundo nakatingin sa atin as one of the best practices dahil nakita po talaga yung ebidensya. Ang problema nga lang po, mas mabilis pong lumago ang ating ekonomiya kaysa sa pagtaas ng buwis sa tabako. So yung dati pong naging unaffordable o masyadong mahal para sa kabataan, ngayon po, kaya na po nila uling bilhin ang sigarilyo. Yung 29% po na prevalence ng smoking bago po nag-sin tax noong 2012, napababa na po natin yan to 22%. Pero ito pong last quarter lamang, naglabas ang Pulse Asia ng bago nilang resulta, naging 24% na po uli ang naninigarilyong Pilipino. So tumaas na po yung percentage, dumami pa ang Pilipino. So nakikita po natin na dumadami po talaga uli ang mga naninigarilyo at dadami po talaga uli ang sakit. Nakikita po natin na kapag hindi natin tinaasan ng buwis, 250,000 po na Pilipino ang mamamatay taon-taon. Ito po yung mape-prevent natin kung sundin natin yung panukala ni Senator Gatchalian na itaas po ang buwis sa tabako at pati na rin po sa alkohol. Kaya kami po ay talagang nagpapasalamat, meron pa po tayong 9 na araw para po talagang tulungan ang kalusugan ng ating mga kababayan. And the Department of Health is working with the Department of Finance, the Senate, and the lower house. At talaga pong pinanghihingi po talaga natin ito ng tulong sa lahat. Pati po si Presidente Duterte, sinertify po niya na importante at urgent ang batas na to. Kaya sana po tulong-tulong po tayo maipasa natin ito dahil yung mahaba po ang 9 na araw at kung magkasama-sama tayo, kaya pa po natin to. Maraming salamat po. Okay. Pinagsasabihan po tayo na kung po pwede daw po, wala muna tayong palakpak kasi meron pong hearing doon sa kabila. Okay. So, yun po. So, maraming salamat, Yusek Domingo. So, Yusek and Senator, you have the whole coalition behind you and to support you in this endeavor. So, in fact, we have about mga 30 different medical organizations who are committed, no, para dito sa to ensure na ang tax ng tobacco ay mas tumaas pa. And not only the 30 medical organizations, but we have many civil society organizations who are also here with us, supporting the increase in tobacco tax. So we have actually two people who are together with you in front to give their support and also to remind our mga kasamahan po ninyong senador tungkol po doon sa isang importanteng bagay na dapat na trabahuhin dito sa mga susunod na 3 linggong ito na mag-open uli ang Kongreso. So I'd like to call on to give a short opening statement, Dr. Anthony Liachon, dati pong presidente ng Philippine College of Physicians, dating member po ng PhilHealth, kasamahan po namin si Dr. Anthony Liachon. Maraming salamat po sa pagkakataong to. Ako po ay nag-represent po ng mga medical societies right now, ang PMA at saka Philippine College of Physicians. Hindi ko po matatawaran ng kakayanan nila sa pagsulong ho nito. Kung may personal story ho si Senator Sherwin Gatchalian, ako po ay galing dati ho sa corporate world. At nung 2011, namatayan po ako ng kapatid, ina at isang judge na apektado ho ng mga bisyong to, either indirectly, passive smoking, or sa pag-inom or sa paninigarilyo. At ang nakita ko sa mahigit na 30 taon na ako nagpa-practice, nakakita ka ng 30 pasyente araw-araw, pero kung ikaw ay magsasalita na hawak ang mikropono, mas marami kang magagawa at masuportahan natin ang mga legislators. Sa dekadang ito, kinararangal po ng mga doktor na maging bahagi ng 2 landmark bills. In 2012, yung tinatawag pong Sin Tax Law of 2012.
Yung sin tax po, ang ibig sabihin niyan, tataasan po ninyo ang taxes po sa mga masamang produkto na nakakasakit sa tao, particularly tobacco at saka alcohol. At ang perang magagamit po doon ay ilalaan po natin sa PhilHealth at saka sa Department of Health. Alam nyo, napaka-epektibo na sinabi ni Yusek Domingo at ni Senator Gatchalian. Nagiging doktor na po kayo. Pasensya na po. Kasi po, na quadruple po ang budget po ng Department of Health doon at bumaba po ang naninigarilyo from 31% to 23%. Kung maaproban po yung mga bills na hinain po, may pag-asa ho tayong bumaba to 17%. Mas marami pa. So pagtaas ho ng taxes natin, mas marami po makikinabang, particularly yung mahirap at saka mga bata na apektado ng mga sakit na ito. Yung mga cancer, COPD, stroke at heart attack. Ngayon, bakit po kami nandito ngayon? Kasi po, naipasa po yung landmark bill na Universal Healthcare, February 20, 2012. At meron po tayong 180 days para ma-implement po yun. So, sa makatuwid, mga September 20, after the SONA, kailangan natin ma-implement po yun sa tulong ng Department of Health. Pero meron ho tayong gap na nakikita. Mga 40 to 60 billion po ito. Ngayon, saan ho natin kukunin ho yun? Hindi lang ho yan sa pagdadagdag ho ng budget sa Senado or Kongreso. Pagtataas po natin, mababawasan ho natin yung magkakasakit ng tobacco-related illnesses. Para sa ganun, hindi ho sila mahospital. At the same time, meron ho tayong sustainable funding para sa universal healthcare in the next 10 years. Yun po yun. Kung hindi ho natin ito ma-accomplish po, yung implementasyon na pinangako po ng ating gobyerno ngayon ay magiging pong mabagal at hindi po natin ma-achieve universal healthcare. Kaya ang closing na gusto ko lang hong sabihin sa inyo, after the elections po kasi, February 8, sinertify po ng presidente na urgent po yung bill. At ang sinuportahan niya ay yung 60 pesos. Pero kung mas maganda po yung 70 at saka yung 90, mas maigi po yun. Ngayon, hindi na po umabot yun dahil nagsara po yung Kongreso para magbigay daan po para ho sa eleksyon. Ngayon po, meron ho tayong pagkakataon, mga 9 days so, para ma-forward ho yung Ways and Means Committee report, ma-plenaryo po siya, mag-bicameral, at mapirmahan ng presidente, or else i-refile po yan next year. So mababagalan na naman po. So therefore, yung universal healthcare na pinapangako natin, magiging protracted at magiging empty law siya or promise. Hindi naman empty, but mababagalan po. So hinihingi ho namin ang suporta ho, particularly ng Senate Ways Means Committee, sa pangunguna ni Senator Angara. Mahusay ho siyang senador at alam ko ang puso niya ay nasa tamang lugar. Humihingi ho kami ng tulong ho rin kay Senator Majority Floor Leader Mig Subiri at Senate President ho, sa pangunguna ho ni Senate President Tito Soto. At sana ho mamadali ho natin to. Ito ho ay para hindi ho sa amin, para ho to sa bayan at para ho sa future ng ating mga kabataan in the next 10 years or so. Maraming salamat po. Okay, thank you, Tony. So now, pupunta ho tayo doon sa last member ng nasa panel ho natin ngayon. Siya po ay walang iba kundi si Dr. Marivic Rakisa, yung co-convener po ng Social Watch Philippines. Maraming salamat, Dr. Maricar. Magsasalita po ako ngayong umaga bilang kinatawan ng civil society. I'd like to acknowledge our friends who are in the room coming from this sector. I will just read very briefly something that I prepared with your permission. To the honorable senators of the outgoing 17th Congress, you have already done much in the performance of your duty, whether it be legislating for the improvement of livelihoods, infrastructure, better and equitable access to education and health, and we, the Filipino people, are very grateful. But there remains unfinished business,
And by this, I mean the work related to finally enacting the sin tax law to further increase the taxes on cigarettes. Mula noong magsimula ang kampanya para sa halalan ng 2019, nakabinbin na sa Committee on Ways and Means ang mga panukalang batas ni Senador J.V. Ejercito, si Senator Win Gatchalian, at si Senator Manny Pacquiao na naglalayong itaas ang buwis sa tabako. According to the DOF, a total of 258 billion pesos is needed for the UHC. And I will talk a bit about financing because my co-speakers here have already talked about the medical reasons, health reasons why we need to prioritize this. So I'll just focus a bit more on the financing. However, we know that in terms of the national budget, PAGCOR and PCO, even if we combined all of the funds together, it will only raise about 195 billion pesos. This means a funding shortfall of around 63 billion, which is precisely why we need this additional revenue-generating measure, which is the sin taxes, no? Because if they're able to pass this, we will be able to cut the funding shortfall by about a half. And yung pera na manggagaling dito will go to help increasing the salaries for public health care workers, strengthening primary care services, and the expansion of PhilHealth insurance coverage and benefits, especially outpatient services, which will of course benefit the poor. This is why no less than our DOH Secretary has stated that the sin tax is first and foremost a health measure. Of course, as I mentioned earlier, it is also an important revenue-generating measure which will go a long way to help implement the UHC. In fact, no less than the majority of Filipinos support increasing taxes on tobacco, as evidenced by a recent Pulse Asia survey, which showed that 3 out of 4 Filipinos are in favor of increasing taxes on tobacco. So we respectfully call on our legislators to finish the historic task before them and further raise the sin tax on tobacco. In particular, we appeal to Senator Sani Angara, who won a resounding electoral mandate, to immediately release the committee report recommending a progressive tax rate. We also call on the Senate leadership to prioritize the passage of this bill before they adjourn, because this will have a large impact on whether we can fully implement the UHC law. Let the legislators of the 17th Congress be remembered as champions of our people's health. Rest assured that we are with you. Sama-sama tayo mag-tax tobacco to the max, itaas sa 90 pesos ang buwis sa sigarilyo. Maraming salamat po. Okay, thank you. Now, dito po sa panawagan na ituloy ang na antalang trabaho ng Senado bago matapos ang 17th Congress. We are actually joined in this effort by the other 2 senators. Senator, talagang nagagawa ko talaga silang doktor. Senator J.V. Ejercito, whom I believe is around. And he actually gave us notice that he might actually be able to pass by and join us. And also Senator Manny Pacquiao, who unfortunately is out of the country. So we are now opening the floor for any questions that you would like to ask our panelists. Yes po. Kindly state your name and ano po kayong ano. Well, ang DOH po naniniwala sa tax tobacco to the max, no? At ang maximum po ngayon na nakalagay sa atin na mga nakahalatag ay yung kay Senator Win Gatchalian na 90 pesos. Magiging
yung Senator to JV na 90 pesos at yung Senator Win naman ay 70, no? So yung pong pinakamataas na pwede, yun po ang gusto natin kasi ang pinakamataas na tax at presyo, yun po ang pinakamalaking pagbawas ng mga naninigarilyo lalo na sa kabataan. Well, hello. We have to anticipate na magkakaroon ng mainit na debate yan dahil ang layo, no? 30 plus versus 60, 70, and 90. But pag nakita naman ng ating mga mambabatas yung wisdom kung bakit mataas ang gusto ng Senado, tingin ko ay magkakaroon naman ng consensus o magkakaroon sila ng meeting of the minds. So, ano yan, parte yan ng proseso, pero dahil may suporta ng DOH, may suporta rin ng DOF, dahil importante yung suporta ng executive branch. At the end, kung ayaw nila yung batas, pwede nila i-veto yan. So kung for example, pumasay mababa at ayaw ng executive branch, pwede nilang i-veto. No? So malaking boses ang executive branch pagdating dito sa mga debate at paghahanap ng pinaka-optimum na presyo. Okay, sino pa po ang gusto magtanong? Yes po. Ang nakikita kong biggest obstacle will be the period of interpellation. Hopefully, the senators ay konti nilang yung kanilang mga tanong. At of course, the next step dyan, yung period of amendments. Hopefully rin, yung mga senators rin natin ay konti rin yung kanilang i-amend. Personally, like ako, meron akong i-amend. No? Nung sa hearing, lumabas na baka tumaas yung smuggling naman. No? Pag tinaasan natin ng sobra-sobra yung itong syntax. So yung ating proposal, yung pondo na malilikom dito sa dagdag na syntax, pupunta rin sa paglaban ng smuggling. No? So sabi ng customs, kailangan nila ng tao, kailangan nila ng equipment, kailangan nila ng pondo. Since malaki yung ating malilikom dito, kung ang estimate namin kung 70 pesos ang syntax, close to about 50 to 60 billion ang pwedeng madagdag in new revenue. So pwede tayong maglagay doon para labanan naman yung smuggling. So ito yung mga amendments na naiisip natin. Kung itong dalawang ito ay masya-shorten, tingin ko in a matter of maybe 2 weeks, mako-close na yung second. Since naman certify ito as urgent, in a matter of 2 weeks, pwede na rin ito mag-third reading. No? Tapos BICAM, pagbalik namin the last week, ratify. No? So ganun po yung takbo. So kayang-kaya to in 3 weeks. Pero we have to make sure na yung debate at yung amendments ay maiksi na lang. Okay. Meron. Well, in my case, wala. No? Kaya nga dito ako sa harap ninyo lahat. No? So, yeah, but I don't think, siguro let's put it the other way. No? Mas mabigat ang pressure ng mga health advocates dahil ito yung pinakamaganda para sa bansa natin. No? At kung anong pinakamaganda para sa bansa natin, dapat yun yung mas mabigat na pressure. No? At I want to, ako, re-electionist ako in 2022, gusto ko paglabas ko at mangampanya, hindi na ako makakakita ng mga batang naninigarilyo. No? Kasi yun ang gusto nating ma-achieve. Yung mga bata ay matigil sa paninigarilyo. Yes, Tony. Since diniscuss po yung aspeto ng finances, gusto ko naman pong i-discuss yung health impact ng bawat bill. Doon sa current doon sa train, pag yun ho ang matupad po, 562,000 more smokers. Pag ho naman yung inapruban ho na HB 8677, ang madadagdag pong maninigarilyo ay 413,000. Pag naman ho, ang naapruban po ay yung kay Senator Manny Pacquiao,
mababawasan po ang maninigarilyo ng 847,000 less smokers. Pagka yung kay Senator Win Gatchalian na 70 pesos, ang mababawasan po maninigarilyo ay 1.3 million less smokers. At kung yung kay Senator JV naman po, ang ma-approve ay 1.9 million or 2 million less smokers po. So therefore po, both sa financial aspect at saka sa health impact, the higher the tax, the better for the Filipinos. Yeah, okay. Siguro pagdating din sa illicit trade, ipaabot na rin natin sa lahat na if we look at the experiences in other countries at maski na rin ho dito sa ating bansa sa Pilipinas, ang gumagawa rin ho ng illicit trade ay napapakita ay mga kumpanya din ng tabako. So, sila rin ho ang responsible dito. So, kaya nga importante yung additional measure na ilalagay po ni Senator Gatchalian na kung saan po maglalagay ng pondo para mapigilan po ang mas makatulong sa pagpigil ng smuggling dito sa ating bansa. Yes po. Mauna po muna si Cheryl and then si Macon. Yeah. Akin, in my point of view, no, yung pinakamabigat na dahilan ay ang laki ng ginagastos ng pamahalaan sa pagpapagamot ng mga nagkakasakit dahil sa sigarilyo. About 210 billion from the research of Dr. Danz. At ang nakokolekta natin is only close to 100 billion in sin taxes. So, in other words, more than 100 billion ang ginagastos natin, no, in excess para lang mapagamot yung mga nagkakaroon ng lung cancer at iba pang sakit. So, from a governance standpoint, tinataasan natin yung taxes natin sa ibang bagay para magpagamot tayo ng isang sakit na pwede naman natin maiwasan. So, I think my argument, of course, iba-ibang senator, iba-ibang argument, but my argument is really from a governance standpoint. And I think dapat na slowly mapababa yung mga naninigarilyo, no, para hindi tayo gastos ng gastos at paikot-ikot lang yung ating ginagastosan dahil lumalaki rin yung gumagamit ng sigarilyo. So we have to break the vicious cycle at itong mga proposals na ito, no, whether 60, 70 or 90 is ang aim nila maputol itong vicious cycle. Yes, okay. Well, in this case, we also need to take care of our tobacco farmers. No? And meron tayong close to about 31,000 tobacco farmers. At we will also make sure, ngayon in the sin tax, 12%, 15% goes to our tobacco farmers. We can actually increase that pa, no? Para mag-transition sila from tobacco to high-value crops. So para sa akin, isang titignan natin itong mga tobacco farmers natin at masigurado na tuloy-tuloy yung kanilang kabuhayan. At dahil malaki naman yung malilikom nating pondo dito, pwede pa natin dagdagan yung suporta na ibibigay sa ating mga farmers. Macon? Yun ang tingin rin ng mga health advocates at kami rin sa Senado na masyadong mababa, no? At mabagal, no? So
kami dito sa Senado gusto natin mas mataas yung sin tax at mas mataas pa yung year after, no? All of us agree na merong 9% escalation. So in other words, ang Senado tingin nila kaya pataasan, no? At maglalaro na lang yan dito sa Senado between 60 to 90. No? Well, in our case, abrupt, no? Dahil from a 32 peso level to about 60 peso level. So, abrupt siya. And data will back up. Kahit taasan mo yan, no, hindi bababa ang kolekta ng gobyerno at ang maganda dito, bababa naman yung mga maninigarilyo o bababa yung bilang ng mga maninigarilyo. Okay, yes, Good morning po. Joyce Ila, CNN Philippines po. Sir, how easy is it going to be or how difficult is it going to be to pass this measure given that we only have 9 days po? Apa, yes sir. Senator. Kala ko si Yusek. Sir, magiging madali ba? Do you have the numbers as of now or is it going to be difficult? Ang critical dyan, yung period of interpolation, ito yung debate, at yung period of amendments, ito yung magpropose ka ng mga amendments sa batas. So ito yung pinaka-critical. So if looking at the timetable, dapat by next week ma-approve na yan on third reading. Para pag weekend, pwede tayo mag-BICAM. Pagbalik natin the following week, pwede natin i-ratify. At of course, pag ratify, transmit na yan sa executive branch. No? So kaya naman. It's a matter of dapat lang may maiksian yung period of interpolation and amendments. Sir, as of now, it is still in the committee level. Correct. Tama So po. hopefully, if Senator Angara can sponsor it within the day or even tomorrow, latest tomorrow, kaya pa yan. No? Follow up lang dun kay Joyce. Do you think higher yung chances ngayon of passing this bill considering natapos na yung election? Baka yung lawmakers before who were concerned might act on it now. Definitely, no? I think kasi nagsanib na yung lahat ng nagtutulak nitong batas na ito, no? Department of Health, Department of Finance, the health advocates, civil society, even here in the Senate, no? Aside from the 3 senators na nag-file po nung kanya-kanyang version, Senator Hontiveros is also pushing for this measure. So maraming sumusuporta dito sa pagtaas ng sin tax. Sir, so far, how many senators have committed to support the measure? I think openly we have 4 senators na openly, aside from the 3 authors, yung si Senator Hontiveros signified his support. So meron tayong 4 senators na sumusuporta dito sa batas na ito. Thank you, sir. I find it particularly encouraging that Senator Gatchalian has actually outlined a schedule for this to happen. And I think he mentioned that we have until, well, Senator Angara has encouraged to come out with a committee report either by today or by tomorrow to catalyze this process so that the bill finally sees the light of day. But I think that apart from the legislators doing their role, we also have a role to play, both in civil society, other health advocates, and media. I'd like to make an appeal to media to keep this issue up front and center and make it news. And we in civil society, health advocates, will do our part in helping strengthen the public clamor, public opinion, so that our senators act accordingly and that our legislators act accordingly. So I think we can also view this as a challenge on our part, us among health advocates and also media, to keep making this news. No, we have 7, 8, 9 days to work together. Thanks. yes, Yusek. Yeah, at wag lang po sana natin kalimutan ang talagang nakasalalay po, no, ang kinibukasan ng universal healthcare to more revenues from sin tax. Ang kwenta po kasi talaga ng DBM ay meron pong pagkukulang, no, kahit po meron na tayong nakaalat, for example for 2020 na 195 billion from GAA, may kailangan pa po tayong 62 billion just for the first year, ito pong 2020. At tuloy-tuloy po ang ating implementation ng universal healthcare for the next 10 years.
And the only way we can sustain it is by increasing collection from sin taxes. At yun po, para mailatag natin ang universal healthcare para sa lahat po ng Pilipino. Good morning po, I'm Juvie de Guzman from DWBL. Gusto ko lang pong tanungin si Sir Win Gatchalian tungkol dun sa, although alam natin may syntax po tayong gustong mangyari, meron din po ba kayong concern dun sa mga non-smokers? Kasi ang alam po natin masyadong dehado yung mga second-hand smoker. So, meron po ba kayong ginagawa para dito sa proyektong ito? Opo, actually, kung titignan po ninyo yung ating sa labas kanina, yung ating exhibit, nakalagay po doon yung mga bawal manigarilyo, ang dami pa pong mga lugar na may mga naninigarilyo. Yeah. So yung executive order ni Pangulo na pagbabawal ng paninigarilyo sa mga public places, nag-work po tayo with the local government units to enforce ito pong ban na ito. At kasi po ang second-hand smoking, kasing sama po yan, no? Kasi sa paninigarilyo na kayo mismo. So with the PNP, DILG, and the local government units, we are making sure na iprotektahan po natin yung mga hindi naninigarilyo na ayaw makalanghap o maapektuhan ng kahit anuman po ng usok galing sa tabako. Yes, sir. Please. Sa akin naman, maidagdag ko lang, no? Ang Pilipino po may pag-asa pagka na-improve po yung tinatawag na human capital. Ano po ba ibig sabihin nun? Is a healthy and educated populace. So, if you remember, dati walang budget para ho sa public health, public education sa SUC, 40 billion. Pero nagawa ng paraan. Ngayon, pag pinapat natin na ang universal healthcare ay magiging libre at through the posto, ano ang impact niyan? So, healthy and educated, and therefore, that will be translated into jobs. Ang pinakamahalaga ho, ang fighting chance natin, ay ang universal healthcare maayos through the sin taxes para mabawasan magkakasakit, para maging productive sila. So a healthier person will actually be parang healthier nation. Yan ang isa. Pangalawa, midterm elections po ito eh. After the SONA ng Pangulo, I'm sure sasabihin niya ito. Eh ngayon kung hindi ito may kaakibat na pagtaas ng posto, baka naman po hindi matupad ho yung pinapangarap niya sa next 3 years po. Napakahalaga ho ito kasi ito'y utos ho ng Pangulo eh. Magagalit po yan sigurado ko ang universal healthcare na kanyang banner program ay hindi po siya matutuloy according to the plan and timelines ng Department of Health. Yeah, any other questions from media? Media po kayo? Ay, sige. Sige po. Sige po.
Halo-halo na. Kaya lang. Yusek, ikaw na sumagot. Yes, sir. Natatakot ako na in no time at all, biglang lahat ay pati mga bata naninigarilyo na. Nakakita pa po ako nito. Isang naninigarilyo, may mga batang sumusunod. Nakikiamoy. Sige. Sige po. Apo. Sige. Maraming salamat po, ma'am. Unang-una po, yung talagang, hindi naman si Senator Win nandito, pero actually win-win solution po talaga, lalo na sa mga sa matatanda at saka sa mahihirap, dahil nalaman po ng pag-aaral ng WHO na pag nagtaas ang buwis, ang pinakamalaki pong benepisyo ng kalusugan at saka sa pera, yun po talagang mahihirap kasi sila yung unang tumitigil. So meron po talagang preferential benefit for the poor and the marginalized, ang increase the tobacco taxes. Pangalawa, tungkol po sa electronic cigarettes, dalawa po kasing klase yan. Meron po yung sigarilyo na sinusuksok nila tapos hindi inaapoy, pero hinihitit po nila. Ito po ang trato po natin ngayon sa batas nito ay katulad po ng lahat ng ibang sigarilyo. Mataas din po ang buwis nito at bawal din po siyang gamitin sa mga lugar na bawal gamitin ang sigarilyong sinisindihan. Pangalawa po na tinatawag ninyo yung mga inaamoy po ng mga bata, yung mga amoy candy, amoy pagkain, yung pong tinatawag nating electronic nicotine device system, delivery system o ENDS. Meron po tayo ngayong batas na nakahain sa Kongreso at saka sa Senado. At siyempre po, kakalampagin na naman namin si Senator Win dito pagdating po ng Senado sa susunod na Congress para po maipasa natin ang regulation. But short of that, ang Department of Health po nagpasa na rin ng isang administrative order that will mandate the FDA, ako din po yung OIC ngayon ng FDA, na ilalabas na rin po natin ang administrative order to regulate ito pong paggamit ng ENDS. Ayaw po nating magkaroon siya ng katulad po ng sigarilyo, ayaw nating mabili siya ng mga minor de edad. Ayaw po natin siyang ma-advertise. Ayaw po natin siyang lagyan ng mga flavor na kaakit-akit sa mga bata. So inuumpisahan na po natin yan. Pagkatapos naman po nun sa tulong ng Senado at saka ng Kongreso, babalangkasin po natin yung batas para po mas mapamatakas. So maraming salamat po, pero talagang gagawan po natin ang paraan na makitil po yan. Ayaw po nating after 20 years magulat tayo parang tabako at sigarilyo na nagkakanda sakit at nagkakandamatay na ang mga Pilipino. Uunahan po natin siya. Okay. Thank you, Yusek Domingo. So now let's go back to our main issue, which is increasing tobacco tax. So any other more questions that you'd like to ask our panelists? So kung wala na po, maraming salamat po sa pagdalo ngayon sa ating maikling press conference. And again, we'd like to ask the support of each and everyone, particularly our media friends, to help us in raising into the consciousness of our senators the need to pass the tobacco tax as soon as possible before the end of the 17th Congress. So magandang umaga po sa inyong lahat. At and then, para po sa ating mga magkakaroon mo tayo ng photo op. Nandito po si Yossi Kadiri na nasakal ko na at nabuntal. So, pero buhay pa po siya, kaya ibig sabihin, kailangan pa nating technical knockout. Yeah. Okay, ano lang po muna, yung ating po munang yung ating po munang panelists, ang ating kukuhanan daw ho ng litrato. And then after the picture taking ng mga panelists po natin, ay tatawagin po natin ang ating mga health advocates.
Ito, Senator, pahawak naman to. Ito naman yung prescription. Ito up naman. Ito up. So can we now call on the health advocates, everyone to please join us here in front para po sa photo op. Dali niyo po ito. Thank you. Lapit po kayo. Lapit po. Lapit po. Civil society. Thank you, everyone. Manila kasi. Nagkita na naman tayo. Ma'am talaga papaanohan namin. Ayoko, ibang gusto mo. Kilala kita. Kaya ay lalabas na namin.